Guys, gasket top mid USA. Cylinder head. Ang higpit nito 410 foot-pounds final. 5 step. $410 final torque. Cylinder head. Hello guys, Sobrang Sadik. Ito ang higpit ng cylinder head. Ito, dalawang klase, silver at saka black. Ngayon, ang ginawa natin ngayon, black yan siya. So, sa 5 steps siya, umabot siya ng 410. 555 Nm, foot-pounds, 410. Per step, second step, 250, 4 step, 360 hanggang sa 5. Yung sa black, hindi natin i-apply yan kasi sa 5 step, do not apply for the silver cap screw. Tapos ito yung ano niya, 1, 2, sequence niya sa ano. Cylinder head. Ito mga sadik sa crankshaft pulley torque. 220, 395, 55. Ito yung siya, panahigpit. Ito yung pulley. Yan ang higpit niya sa pulley torque, 410 foot-pounds. Damn.